Good morning! Back to work na guys. Pero, almusal muna ako. Ay, magto-toner. Super oily naman itong Tesla ko. Bago itong mattifying toner ng Nivea. Try natin. Tapos, nagpabili na ako kay Bunso ng pagkain ng aso. Nagluluto na sila Jackie dyan sa taas. Ng sinangag daw, talong, and then hotdog itlog. So, yun. Good morning, happy, yan? May 5, oh my gosh, malapit na election. May 5 na, happy Thursday. Tama, Thursday. So, dapat manonood kami ngayon ng sine. Yung just the 3 of us. Itong mga kapatid kong babae, kaso trabaho pa eh. Sabi ko, huwag isabay nga sa weekend. Kasi mas maraming tao sa weekend. Gusto ko lang alam. And then, baka-enroll ko na lang si Kolokoy. Enroll ko na lang siguro muna. Para wala na akong problemahin bago kami umuwi ng Bicol sa 18. Next week naman. Hindi, next week. So, pahinga lang kami ng 1 week. Paano pa, ship, trabaho din. Biyahe na naman pa Bicol. Iwan ko na lang kay Nene. Umiiyak ang bibis ko. Umiiyak. Naipit? Umiiyak lang talaga siya. Ay, no! Poche! Ayun, lalaki na. Ay! Ay, sis Mariose, Poche. Excited. Nagpupo na si Poche, oh. Hindi ko pala kayo na. Nagbala kayo. Itim. Sa alin? No! Buksan mo na nga na eh. Labas ka na. Putragis na yan. Hello! Na-miss mo ko? Oh, God! Oy! Wala ka! Nalaglag si 30! Nalaglag ang Ito. Aray ko! Puki. Ito nagmanaki Groot. Itim ang bibig eh. Oo. Ano Wala ko yan? nga. Mikalyo ka na bibig ko. Sabi ko, ala, ba't nangingitim? Oo nga ako din eh. Sabi ko parang, ano ba? Uy, bakit sinasakal mo? Hindi ko sinasakal. Ay! Grabe ka na. Oh, bakit? Ay, bakit? Ay, shoot! Ay, sasabo niya na. Hindi pa rin sila dilat. Hindi pa. 1 week pa bago Ah. pa pala. Bastos ka po, Chia. Dito ka na nagpupo. Hindi ko pala nasabihan na buksan. Hello, namiss mo ko? Kutsog dito si Namiss mo ako? So, Ha? Namiss mo ko, bebe? Ha? Hi, Grutin! Itong mahal. Ay, Chut! Ay, Chut! Ang tuki ng bunso. Ay, parang si bunso lang namin. Walang ginawa, kundi kain tulog. Kaya ang laki-laki ng patotoy ni bunso. Ay, nako. Ayan, nilabas muna namin. Linisin ko yung kulungan ni Puchi. Ay! Ay, Chut! Ay, Chut! Bakit? Hi, Tipi. Hi, Grutin. Si Patty, oh. Si Patty. ito yung sarap ng higa mo. Ay! Ito muna, ne. Para ma-press ko sila. Natural. Kaya, ay. Spotty? May tanda tong si Spotty dito sa sa paa niya. Ay, dito rin pala. Spotty nga. Ano? Spotty talaga siya. Uy, bakit may kuto ka na agad, bibi? Uy, inom. Puchi girl, nauuhaw ang mama Puchi. Almusal, gawa ni Darcy, tsaka ni Jackie. Itlog. Kaso hindi hindi dinurog yung kamatis. Sino may gawa? Di bali na. Kere na. Tapos talong, hotdog. And then, Milo with collagen. Namiss ko yung collagen ko. Mabusog yung mga bata eh. Kumain ng pandesal. Sumamaya ka mga yun. Init! Paano ko ba masusuot yung two-piece ko niyan sa sa Bicol? Kung yung ulam ganyan lagi. With Chef Darswak. Kaya mo nga, dumating ako dito kung bayat-bayat na ako. Oo nga eh. Ay, lalagyan niya ng pechay. Tapos yung para sa mga bagets. Sexy ka pa rin naman eh. Siksik, maapaw. Ito yung sa mga aso kanina.
Sarap po. Nagkakabilihan na ng boto dito guys. Alam niyo ba? Ang daming invitation na pumila sa ano. Kukuha ka lang ng stub, tapos pipila ka sa barangay. Doon magkiklaim yung ano mo, yung pera mo. Pero, oh my gosh, wala akong panahon para dyan. Siyempre, hindi ko pinagbibili ang boto ko. Desidido ako kung sinong boboto. Pero, tinext ko na sila na antayin ako mamayang gabi. Pahuli-huli lang ako magkiklaim. Charot! Na-joke lang. Hi, love! Ayun, Diyos ko, dami-daming ano, dami-daming nakapila. Pipila ka pa ba dun? Diyos ko, Mariosep. Baala sila sa buhay nila kung gusto nilang ibenta yung mga boto nila. Gusto nila mag-suffer. Baala sila, basta ako, yun. Sabi nga namin ni Nene is, itrabaho na lang namin yan. Mas malaki pa yung kikitain namin, di ba? Mga tao talaga mumuhang pera. May offer lang, kala na nila. Ay, naku, ngayon lang yan. Naglalabas ng mga malalaking pera, mga ano, politiko. Gaya nung napanood ko kanina sa ano. Yung dayaan, nung 2010, yung presidential, ano, vice president. Yung dagdag bawa sa boto, di ba? 1.4 billion yung kontrata ng mga magta-transfer ng, or magdadagdag ng boto sa, kay Binay. Diba? Tapos, yun, lumabas na sila kasi hindi pa daw sila bayad. Diba? Mga ganyan lang yun eh. Kaya wag na. Duterte tayo, guys. Lunch tayo. Tapos ka na, Pia? Inom na ng water. Madami. Ang jalakis ko. Maligo na pagkatapos, anak ha? Saan tayo pupunta? Wala naman. Ang init-init eh. Maligo ka na. Nagpaalis mo na ano ko. Sige, mamaya. Titingnan ko. Hindi naman galit sa ano, sa sili yung pinsan ko. Tingnan nyo kung gano'ng karaming sili dinurog. Mami, Tapos ito yung ulam. Yummers, kain tayo. Mami. Yes. pag nag-edit ka ba, nag-earphone ka? Hey! Hey, hey, hey! Hey, hey, hey! Kumusta? Aray ko po! Aray ko po! Aray! Aray, sige, kanya-kanyang kagat. Aray ko, ubusin nyo na ako. Aray ko po! Aray ko! Ay, susigrot talaga. Ay, susigrot! Aray ko! Walis ka na! Kita tayo! Kit! Dali, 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 dali! Dali! Aray ko, babe! Kunan, bilisan mo na kasi kunan. Dali! Let's go! Let's go! Dali! Away na naman itong dalawang ito. Hi, Maggie! Resos, Mariosep. Talaga naman, oo. Ano pa pag lumaki na yung apat na maliit? Mariosep kayo. Kumain na sila? Ano luto mo, Inday? Tinolat eh. Training ko na ako ni Paula na eh. Tine-training mo na si Jackie. Pinalabas niyo ba yung katas mo na? Bago tinubigan? Yan, very good. Oo, uwi na siya. Boboto kasi yan. Sabi ko nga, pagkaboto, bumalik agad eh. Pagkaboto mo, sumakay ka na agad ng bus ah. Kasi magpapaano pa ata siya. Ano ba yan? Hindi mo yan ako sa'yo makasabay ito eh. Oo nga. Pinyag yung ako na tayo eh. Bibinyagan ba siya, no? Yung mga pintaas eh. Ako, ba't ako lang iparindon ko? Ano ba? Luluwas na tayo mo, hindi? Hindi na, biyay mo an! Nakabiyay na ngayon? Okay. Sabihin mo sa akin eh. Luluwas pa lang ano yung sa kong kapatid. Hindi nyo pa nakikita masyado sa vlog yun, guys. Last year pa yun lumabas sa vlog ko. Nung umuwi kami sa ano, sa Bicol. Ayun. Boboto lang din yun dito, no? Tapos, after din ng ano, uwi na sila. Bumoto. Basta. Hindi, kulang pala kami ng ano, isang pasahero. Si James, mga mag-iba na. Si James. So, yun. O kaya si Jeep, yung kasama mo si Jeep, mag-iba. Kasi pag uwi namin, si Jackie kasama namin eh. Si Emma. Yan, Maxi, magsabay na. Hindi! Lumuwas na ba? Pabalik na rito? Hindi pa? Baka buboto pa yun. Butong na po. Wala ba sa Madam Emma? Sabi niya luluwas na siya. Baka buboto pa. So yun nga, pag uwi namin sa Ramuan,
Tapos, excited si Jackie pag nababanggit yung karamuan, no? Excited na suotin yung kanyang two-piece. Tinesting na pati niya. Oh, lala. Tulog Goddess. na, nagsasabi ng karamuan eh. Habang tulog ba? Karamuan na pa sinasabi, ah? Okay, like a dad. Sabi ko kay Jackie, iiwan ko siya sa karamuan kapag hindi niya sinuot yung binili ko sa kanyang bikini. Suotan mo, Jack, ah. Gradually. Tapos gawin mo profile pic, ah. Pa ako niyan. Pang FHM yan. Ayun. Discover pa ako niyan. Papamodelon pa ako niyan. Ayaw mo naman! Naging model ka? Gusto. Tapos dala kayong ano isda pag uwi pag ano nyo. Kanya-kanya kayong dala Hindi kayo makapasok ng gate pag wala kayong dalang mga pasalubong. Jackie, yung ano yung patis ng nanay mo, sarap noon. Yung inano sa pansit. Yummers. Mata ko si mama. Dito. Oo. Kinapagato ka mo din. Gusto yung mga gusto mo, sabi mo lang sa akin. Sige. Tsaka na sa biyahe, isipin ko ano mga gusto ko, Jackie. Papadala ko na lang ako sa'yo. Sige. Yun, no? Tipi! Mas gusto ko ito ni Papa itong unote. Inayunan! Unote! Oh my gosh! So, promise. Grabe. Na ano ko na yun, guys, na vlog ko na yun. Alam niyo yung yung young coconut. Hindi naman siya buko. Yung sunod sa buko, alam niyo yun? Ano yun, kakayurin, tapos, ano ba yun? Aasiman, no? Ang sarap, tapos may hipon. Ay, dadala daw siya. Si Jackie, dadalan daw kami sana. Kain tayo. Tinola ni Jackie, tikman natin. Tapos yung kanina. Ay, wala pa yung mga tinawag. Ayaw pa rin ayaw pa magsipag-akyat. Una na kami. Let's eat. Ano nilalaro mo, Conan? Ha? Conanin? Ano yung Conanin? Good night. Good night, Conan. Ano yung natunan na yung yelo? Hinagparang mo. Hinat-ngat? Yan para dadara baganiya sa ako. Ah. Kaya ito. Loko. Ulululu si Bunso. Ulululu. Sige, maliit ba, te? Ha? Maliit. Okay lang. Macho ka. Macho kang tingnan. Good night, mga doggies ko. Dito na kayo sa labas, ha? May tubig naman kayo, eh. Ay! Ha? Anong number mo? Ay, mag-good night na ako, guys. Tulog na si Kalokoy. Ang logis na yung binata ko. Sarap tulog. Good night, guys. See you tomorrow.